uupo ako ng ganito para matulog siya. Hoy, puti. Mana ka talaga sa tatay mo. Saan na kaya yun? Buhay pa kaya yun si Mochi? Hoy, puti. Buhay pa kaya yun si tatay mo? Saan na kaya yun? Ang sarap talaga. Tanggalin ko kaya pa ako. Paano doon magpasalamin? Siguro matako na talaga kaysa nasakit ang ulo ko. Gusto ko magpasalamin. Mahal. Si Marvel may alam. Parang meron dito sa Sisiyo 150 eh.